Hello everyone, welcome back to my channel. In this video, I will show you the highlights of our Florida trip. I know it's already fall, but I really want to share and keep these memories. Nasa Atlanta, Georgia kami dito at sobrang ulan guys, kaya sobrang traffic. And hindi pala ako nakapag-video ng Saturday, Sunday, so Monday na yung susunod na clip na makikita nyo. And yung mga times na yon nagstay kami sa bahay nung mama ni Mark. That's why in this coming clip, yan, ngayon pa lang kami mag-check in sa hotel namin, which is makakasama namin yung buong family and mga friends. So, eto na guys, yung Pensacola Beach, Florida, and sobrang ganda ng sand dito, sobrang puti, sobrang pino. Na yan na nga, naghihintay kami ng trolley para isakay yung mga friends namin kasi free lang siya and then malilibot ka na niya sa buong island. And sobrang saya ng experience na yun guys kasi sobrang ingay, sobrang saya. Like para kaming nakasakay lang sa, you know, jeep or para kaming nasa Philippines. Sayang lang kasi nasa biyahe pa sila mama and na-miss nila yung time na yan. It's the next day guys, and ayan, chill lang ako habang sila, mag-jet ski sila. Hindi ako sumama kasi hindi ako marunong lumangoy and takot ako. So after nilang mag-jet ski, dumaretso kami agad sa beach para kumain, you know, mag-relax, maglaro, and maligo. It's 7:06 PM and eto kami ni Jade, hinihintay namin sila mama kasi umuwi sila sa hotel nila para mag-change ng damit. So while waiting sa kanila, tinry namin ni Jade itong famous Kuna ice nila and lasang ice. So andyan kami sa may live band, ayun daming tao dun and chill lang kami while waiting for them. Nandito na kami sa Flounders para mag-dinner and masarap yung mga pagkain dyan kaso malalaki yung servings nila. So, nag-share lang kami ni Tintin dyan sa fried platter and si Jade kumuha siya ng shrimp po' boy. Masarap din yan kaso nga ang laki-laki niya. So, after namin mag-dinner guys, naglaro lang sila ng volleyball sa likod niyang restaurant na yan. May volleyball court doon and after, nagpahinga na kami sa hotel. It is day 3 and we're on the way to Alabama para dun mag-lunch and para ipatry na rin sa kanila yung one of the famous restaurants doon sa Alabama na like pinupuntahan ng mga tao pag nagagawi sila doon. Famous sila for throwing freshly baked rolls. Itataas mo lang yung kamay mo and then pag nakita ka, ibabatoy sa'yo yung roll and then sasaluhin mo. Yan, take note, sobrang init niya guys kasi kakaluto. After namin kumain, dumiretso kami dito sa Gulf Shore, Alabama. Malapit siya sa Orange Beach. Para lang mag-sightseeing and mag-picture taking. Maganda rin yung beach nila. White sand. And magandang water. Kabalik na kami sa Pensacola Beach at nagpahinga lang kami ng konti sa hotel. Tapos ito, isasakay namin sila mama sa trolley. First time nila. And I think this is the best time na mag-trolley kasi ang ganda ng view and ang ganda ng hangin. Sobrang fresh. And after namin mag-trolley, nagpunta kami sa boardwalk para, you know, mag-walking. And magkwentuhan. After namin dito sa boardwalk, tumuli kami sa likod ng Flounders
para manood ng volleyball at mag-snacks. Shout out pala kay Kuya Carlo. Thank you po sa food. Day 4 na guys, and nandito kami sa Destin, Florida, 2 hours away from Pensacola Beach. Sobrang ganda ng tubig dito guys, sobrang linaw, as in promise. And hindi ako masyado nakapag-video kasi masyado kaming nag-enjoy. Kumain lang kami sa isang Filipino restaurant and then nag-swimming na kami the whole day. And yun. Day 5 and 2 days na lang babalik na sila sa Maryland kaya dapat sulitin yung mga araw. Kaya ayan, papunta kami sa boat para magparasailing sila. Actually, hindi dapat ako sasama dyan kasi ayokong sumakay sa mga boat or, you know, magstay sa gitna ng dagat. Pero si Jade, pinilit-pilit niya ako and yun, napilit naman ako. Kaya, andyan. Wala akong magawa kundi kumapit na mabuti. Unang magpaparasailing si Khalil, si Jade, and si Mark. If bago ka pala sa channel ko, si Mark pala yung stepfather ni Jade and yung mama niya, dun kami nag-stay sa bahay niya nung first few days namin sa Florida kasi may bahay sila dito and sa Florida talaga nakatira si Mark dati. So, yeah. Next naman magpa-parasailing is si Mama, si Papa, and si Tintin. Hindi rin pala nag-parasailing si Kuya and si Yumi. Kasi hindi raw worth it. Sabi din nila ni Jade and ni Khalil na hindi daw ganun ka-scary sa taas. Unlike pag nasa baba ka. Kasi kami dun sa boat, sobrang bilis ng takbo namin and sobrang alon, pero sabi nila dun daw sa taas, parang wala lang, parang nakaupo ka lang daw. So, hindi sila masyadong na-excite or hindi daw masyadong thrilling. Kaya naman, pinipilit na naman ako ni Jade na sumakay, pero hindi niya ako napilit. Anyway, after pala namin dyan, magparasailing, since kaming batch yung nauna, and yung mga kasama namin, sila yung sumunod sa amin. And kailangan namin silang hintayin. So, nag-second round kami ng jet ski. Doon, sumakay ako pero mga 5 minutes lang. Tapos bumaba din ako kasi hindi ko talaga kaya. Saturday na guys. Ang bilis ng araw. And last night pala, nag-prepare lang kami ng mga food and nag-rest for today. Kasi mag-cook out kami ng buong group. Kasama na rin yung buong family ni Mark. Nag-wear din pala kami ng all white para mag-picture per family. Sobrang ganda ng mga kinalabasan ng mga pictures, guys. Kasi sobrang ganda ng view. And eto yung iba sa mga pictures. Nag-spear fishing din pala si Jade and in fairness, ang dami niyang nahuli. Day 7 and last day na nila sa Florida, nandito kami sa Front Beach para mag-lunch sa Crabs. After ng lunch, nagkanya-kanya na kami kasi kailangan na nilang mag-prepare para pabalik sa Maryland. Umorder lang kami ni Jade ng crispy sushi, shrimp tacos, and
gumbo. It's the next day and fourth year wedding anniversary namin ni Jade. Nothing fancy kasi hindi naman kami mahilig sa ganun. So we spent our day very simple. Nag ice cream lang kami, nag arcade, nag lakad-lakad sa beach, and nagkwentuhan. After that, bigla naming na-miss yung beignet sa New Orleans. So naisip naming maghanap and nakakita kami. But hindi siya ganun kasarap dun sa original na na-try namin. But pwede na rin. Day 9 and it's a very chill day. Medyo maulan and gloomy, so wala kami masyadong ginawa. Nagpunta lang kami sa naked beach nung umaga and then nagkayak sila dun sa likod ng hotel namin. 6 PM na guys and huminto na yung ulan, so naisipan naming lumabas. First time naming magpunta ni Jade dyan sa pier. And my entrance fee siya na $2, I think, and good for one whole day na siya. Maraming nag-fishing dyan, and ang ganda pala dyan sa taas kasi makita mo yung buong beach and sobrang ganda ng tubig. Ang galing kasi nakakita pa kami ng dolphin, tapos ang lapit niya sa mga naliligo. Also, ang dami naming sharks na nakita guys and ang lalaki niya. Tapos ang lapit niya rin sa mga naliligo, so parang na-paranoid ako. Natakot ako na, you know, lumusong agin sa dagat kasi feeling ko ang lapit-lapit lang nila. Pero malapit sila talaga. I think that's a catfish. I think that's a tiger shark. See that? It's like a tiger. Where's the gumbo? He's bringing it. Another day at the beach. First, nag-lunch lang kami dyan sa Front Beach Restaurant siya. I forgot the name, but masasarap yung pagkain nila. And after namin kumain dyan, nagpunta lang kami sa isang ice cream shop. Meron siyang mga laruan doon. Naglaro lang kami ng pool. And then after that, sumakay kami ng trolley again with Katrina, yung pamangkin ni Mark. And then, that's it. That's our day. Day 11 and nandito kami sa Mommy Beach kung saan maraming mommy kasi dyan dinadala ng mga nanay yung mga anak nila kasi wala dyang masyadong alon and mababaw lang yung tubig. Nandyan kami kasi si Jade aya ng aya, gusto niyang mag spear fishing, so ayan. Nakahuli siya guys ng isang maliit. Kawawang isda. Last day na pala namin sa hotel namin and mag-check out na kami tomorrow. It's currently 7 PM and naisipan naming mag-fishing dito sa bridge kasama sila Tita Glenda and yung asawa niya. Inabot kami ng mga around 11 PM and wala kaming masyadong nahuli kundi maniliit na isda and itong giant eel. Nung una hindi namin alam kasi nakakatakot siya, kala namin ahas talaga. We don't eat that.
13 na and hindi ako nag-video ng Friday kasi wala naman kami masyadong ginawa. Nandito kami ngayon sa Panama City Beach, Florida. 2 hours drive siya from Pensacola Beach. Nandito kami for 2 days. Kasama namin yung mama ni Mark, yung sister niya, si Mark, and yung mama ni Jade. Oh, a video. Sobrang ganda din dyan, guys, and sobrang relaxing ng view. Sunday na and it's our last day there, so sinulit namin. But nung gabi, sumama yung pakaramdam ko. So, the next day, umuwi na lang kami ni Jade straight dun sa bahay ng mama ni Mark. And from that day, hindi na ako nakapag-video for 4 days straight. Nahirapan ako sa pagkakasakit ko, but thankfully, hindi siya COVID. Friday na, guys, and pabalik na kami sa Maryland, but mag-stop kami ng one night sa Atlanta kasi meron silang game na papanood din. Ang ganda dyan, guys. Even yung hotel namin, ang ganda niya. Para siyang New York or Manila, but ang linis niya. Ang linis niyang tingnan. And I don't know, ang ganda ng lugar na yan. Nagstay lang kami ni Jade sa hotel buong araw kasi kailangan ko talagang matulog. Dahil ilang gabi na akong hindi nakatulog dahil sa ubo at lagnat ko. But sobrang nag-enjoy kami ni Jade kasi tingnan nyo naman, view pa lang. Ang ganda-ganda na fireworks yan pala dun sa game nila. Overall, sobrang unforgettable ng vacation na to. Sobrang daming memories namin na mababalikan. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed it and I'll see you on the next one. Bye!